Welcome to the LGBT community. Yun ang My masabi gosh, sa ang akin. suka. Mama, Tsaka hindi, malansa rin siya. naaamoy. Amoy. Maagawan tayo, girl. Magandang hapon mga kaibigan. Ang DJ na di kagandahan pero kasarapan. DJ Choco Mucho from the home of the brave, Tondo, Manila. Charing lang. 97.7 Good Vibes Radio, Panalo. Magandang hapon. From Ilian Hills of Iriga City, I'm Diana Rosros. Ang ship lang laging nahabol-habol ng mga lalaki. Dito na naman kami, si Jo at Pimadel! meron tayong teacher ngayon. Mas maganda pa sa atin yata ito, Jo. Nanay ko po yung katabi ko. Pero this is in support of the LGBTQs community. Alam mo naman dito, mahal na mahal ko ang mga LGBTQ. Yes! Gaano kadakula si suporta ka local government unit sa Indo po pag-abot sa LGBT community? Okay, Lord, and kindly explain. Ah, yes. Bilang Vice President and Secretary to Safety ng Artistic Case of Iriga, for more than a decade already, the LG Iriga, especially during the reign of Mayor Madel, sobrang grabe ang suporta nila sa LGBT community na hindi lang happiness yung ini-aim ng LGU for us. Other than that, LGU wanted us to possess skills To grow. and become a productive citizen of the society. Mayroong mga pa-trainings ng LGU. Tinuruan yung mga members sa LGBT community na maggupit, mag-makeup, yan. Tapos, And scholars din. yes, Oo, also they're all scholars. To mention, ang mga nagma-makeup, hindi yung basta-basta. We invited Jimonis, Yes. we invited Barbie Chan. Makeup artist to the stars. Sa imo pa sana, gaano kadakula si suporta na namatin sa local government unit? As super 2 years ago, I was already thinking of transferring to Joining us. Yes, joining LGU. Kasi nakita ko kung gaano ang support. Hindi lang as a mayor. Kasi sa amin, she treats us as part of her family. Talaga. Kaya sobrang grabe ang utang na loob ko kay Mayor Madel. And utang na loob namin, LGBT community kay Mayor Madel and to the LGU family ng Iriga. And in return, ano naman ang ginagawa nyo? Pay it forward. Yeah, nila. yung pay it forward. Yun. So, in return po, kami sa aming organization, meron kaming mga charity works na ginagawa. We go to the communities, nagbibigay kami ng, just like nung pandemic, nagbibigay kami ng mga half sack of rice to different barangays. Through Kuya Paul, our president, Paul Ilagap, our president, nagbibigay kami ng mga face mask. Pag kailangan kami ng LGU, we are here for their causes. Kaya, Especially during Tinagba. yun, Yan. Tinagba Festival. Sila naka-feature doon. Tapos, lalo-lalo na pag June. Yes, kasi meron kaming gay variety show. Pero hindi lang siya exclusive to Bicol. Yeah, not only to LGBT Irigan yun. National siya. Yung mga nag-Miss International Queen, dito sila nagsimula sa Iriga City actually. After they joined here, sumabak sila sa Thailand and China. Doon na nanalo sila ng international. International. So, nakaka-proud talaga na dito Hindi lang Iriga, kundi rin Kunada, like Baaw. They compete among themselves. Yes. Parang may one day silang picnic. Diba? May one day picnic sila lahat. Competition ng major hits, capacity building sila. Sa'yo naman. Yan naman, ay nako, ang galing ng talent nito. Sample. Tapos impersonation. Sample. Go. Okay, kunwari ikaw sino? Diana Ross. Sige nga. Ooh, I'm missing you. Tell me where the road turns. Ooh, I'm missing you, yeah. Tell me where the road turns. Serious na. Kasi bago nakapag-rampa na kamo, nakapag-introduce na kamo sa inyong mga pangalan, si Choco Mucho, plus si Diana Ross. Ross. Yes. Diana Ross.
And, syempre, pag nasa pageant, may Q&A. Yes. Hala, water please. Kaya may Q&A, may ipa-flash ka rin mga pictures. Tawa nito kami ng reaction kung bet or wit. Oo. Bet or wit? Lahat bet. Pwede silang mag-picture. First picture. Ito na. Adam Lee. Okay. Bet! Super bet. Bet, boses, katawan, skin, basta yummy sa Adam Lee. Na-bet ko siya. Bet. Next. Pinoy. Super bet kasi kamukha niya yung ex ko. Gusto ko yung ilong niya. Ay, ikaw, Diana Diana Ross. Ross. Bukod sa magaling siyang singer, pa-appeal, and very young. Huh? Ay, kidding me. Enrique Hill. Bet. Ayaw niya lang maputi. Ayun yung mistizo. Okay, okay, ikaw. Karami. Medyo slight lang. Siya. Ay! Super bet ko. Nasa-profile ko yan! Si ayoko siya. Yeah. Ako ano, bet ko siya physically, parang sarap niya kapag may bet siya. Matutulog. Matutulog. Sarap kasi. Di ba pag matutulog? Kaya boss, gano'n. Ay, ikaw. Super bet. Kasi, if I remember right, nung tinagba dito, Ay, oh. opo, kami ang nagsundo sa kanya sa airport, nakasama ko May siya. nakaraan sa- Bali, ano, kami ang Kahit sa Mabait, food, mabait. wala siyang, mabait po si Derry. Mabait talaga. Very humble. very humble, very humble. Binakay niya century 2 ng kumain. Gerald Anderson. Ayaw ko siya. Ano, nung PBB days, mamapaglaro siya sa mga girls. Siya stick to one. Ay! Oo, oh my God. The boyfriend! The boyfriend! Ano siya? Kay Jay, Yung description mo, yung one word lang. Yung sinabi mo kanina, simula sa letter D. James Reed. Ayun! Anong masasabi niyo yan? Ako, bet ko siya. Nakasama ko siya. Ano may pa-concert tayo. Nandito siya. Pero may sakit siya noon. Kaya lang, I was hosting the event. So, nagkausap ko ng medyo ng konti lang naman. So ikaw si Nadine. Kasi Nadine. nalimonyo. Nadine G. Pero hindi siya pala imik actually that time. Pero ang gwapo niya. Takas ng ano. okay lang. K-pop tayo. Ay, Liligan mo. Ano? Paborito niya yan. Kasi nakita ko yung, one time nakita ko yung post niya. Ano? Korean. Ayaw nila, pero ako... Hindi kasi ako mahilig sa K-pop, pero gwapo siya. Bet. Then, gwapo siya. Si Mayor. Mayor Gwapo bakit? siya. Si Mayor kaya, Mami. Hindi, one woman man talaga siya. Tapos, mabait siya, sino siya. Ang matalino tong batang to. naku, sino yan? Wala! Ano na yan? Iba-blur? Jan, Iba-blur? Jan, hi! Iba-blur? Jan, ay! Barbie! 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 Welcome to the LGBT community. Yun ang masabi sa akin. Mama? Ano inay? Oh Lord! Ano tawag mo? Ang dami ng Tales of the Dark Side niya. Barbie. Actually, Barbie. Hi, Barbie. Barbie! So, Barbie doll. bet? Oh wait. Wait it! Sa kakel! Ang sa kakel dyan! Never. No way! Even before. Tsaka hindi, malansa rin siya eh. Nakakamoy? Nakakamoy. Maagawan tayo, girl. Jerry yan. Ay! Little Garden. Meet your garden. Yan yung mga time na ano. Ay, dito K-pop. Taiwanese. Taiwanese yan, Taiwanese. Taiwanese siya, Taiwanese siya. Bet ko yan. Bet ko High yan. school ako noon. May mga notebook ako na Jerry yun. Tsaka ang ganda ng paa niya. Meron siyang... Diyos ko pati pangatin Meron siyang... Meron siyang photoshoot na nakapantalon lang ng maong, tas nakahubad, tas nakapaa. Sa ulo ng paa, nakita ko ang ganda ng paa. Bet ko yan si Jerry. Ako may poster ko niyan, kaya lang hindi ko alam kung nasaan. Basta mayroon akong poster niya. Babe, babe. Kasi gusto ko meet your garden. Comedy.
Bayani at bayani. Bet kasi Bayani kasi natawa talaga ako sa dun sa ano, I can see your voice, tama ba? Pero sa totoo lang, ang galing niya, witty talaga siya. Oo. Ano siya? Agad-agad nakakaisip eh, no? Ito yung tipo ng sexy macho pero hindi physical. No, yun, true. tama. Diba? Oo. Yung humor niya ang Yung humor niya. nakakapogi True. Yeah. Ako talagang agad, Galing. grabe. Galing yan. Bayani. Fernando. Ay, Willie Bayani. Revilla eh. Bet ko siya kasi ano, namimigay siya ng pera. Marami siya. Kaya kaya naman. Diba? Ayusin niyo to. Last picture. Yes! Hindi na kailangan. Hindi Parang may Bet iyak na ako. bet. Nako, walang ibang inay ang Iriga City, kundi si Mayor Pamilya ko siya Mateo. na Okay na, Mami. Okay na yun, Mami. Oh, grabe ang utang na loob ko kasi kay ate. Buhay pa siya. Hindi. Bakit? Yung Diana Ross. Si Diana muna kasi itong ano, may hugot siya. Hindi, ako kasi talaga grabe ang utang na loob ko kay ate Madel. Hindi ko po yan makakalimutan. Kung hindi sa kanya, na permanent ako, na regular po ako dito sa City Hall. Hindi kay ate Madel. Tapos po nung na-aksidente ako, nung naoperahan po ako sa paa, yung kinistan ko, siya po na bumastos sa akin. Grabe po ang utang na loob ko kay ate. Tapos pag wala ako lang. Sa kanya ko talaga lumalapit lagi pag wala akong pera. Naiiyak na din ako si Ambig. Grabe talaga ang utang na loob. Ikaw, Choco. Sobra. Ako, yun yung sinabi ko kanina, walang ibang inayang Iriga City kundi si Mayor Mateo. Sobra. Hindi lang kami, sobrang dami namin natulungan ni Mayor Madel. At going back to my childhood days, hindi ganito ang Iriga City. But when she took over, she started as city mayor of the city. Sobrang nabago talaga ang Iriga City. Naging progressive. Siguro bulag lang yung iba, hindi tinitingnan ang kagandahan ng Iriga City. Pero ngayong si Mayor Madel, umupo bilang city mayor, sobrang grabe ang progress ng city. And other than that, on the personal note, ako din po, just like Diana Ross here, sobrang grabe din yung pinagdaanan ko na yung pinagdaanan kong yun, madalas si Mayor Madel ang si Mayor Madel ang hindi. Sige na, may bonus na kayo. Hindi, ano po kasi, alam mo yun, yung parang, you were hoping that the people whom you work for and you trusted will fight for you, but at the end of the day, it was them who, di ba, parang besmirch your identity, your personality, parang ganun. Tapos, wala akong ibang natakbuhan, although she was very busy that time, wala akong ibang natakbuhan kundi si Mayor Madel. And she was there all the way, she supported me. Kaya ako talaga sabi ko, if I have to die here, sabi ni Mayor Madel, I live here, if I have to die here, I will die here. Here in Iriga City, not in other places. Kasi sobrang grabe talaga. Final question. Miss Universe question. Ano ba yun? Pinaiyak mo! Ba't pinaiyak mo? Okay na, may bonus na kayo. Final question. Ano ang masasabi ninyo sa mga tao na nagpapakalat ng mga misinformation, disinformation na sa inyong inay? Okay, siguro first you have to educate yourself. Di ba? Mag-aral. Aralin nyo muna kung ano yung post nyo. Dahil minsan kami tumatahimik. Tahimik kami kasi ayaw namin napatulan kayo. Pero alam namin kung ano ang totoo. So siguro before you post anything, aralin nyo muna yung post nyo. Pangalawa, wala kayo dito kaya hindi nyo alam. Alam namin na hindi kita taga dito sa Iriga City. So, kung ano man ang pinagsusulat nyo dyan, it's all because you are being paid. You are being Ay, taray. paid. Okay? Kami, kung may sinusulat man kami, hindi kami binabayaran. Sinusulat namin yun dahil yun ang alam namin totoo. Diana? Okay na. Water, please, meron ng tulong. Uy, talagang buhay ka.
pareho panalo at sa tuyang candidate. So, umukot na kayo sa inyo. Kaya gusto talang ipahiling sa vlog na ini. We really love them. Yes. We support them. Correct. Ang LGBT community and also nahihiling ta na itong pag-ulit ninda. Kang gabos na mga magagayo na nangyayari sa buhay ninda. Na iuuli ninda, mas ipadiit-diit sa komunidad, sa local government unit. Diba? Mayor, may message ka sa LGBT Ay community. yes, love na love ko sinda. Aram linda yan. Aram linda yan na pagyaon sinda. Diyan lang ako. If they need me, call me or text me. Alam linda po yan na I'm just a phone call away. So, bilib ako sa mga taong ini. Mahal na mahal ko yung mga taong ini. Kaya LGBTQ, mabuhay kayo. Alright! So that's it sa vlog na ini. Abangan liwat at iba pang mga adventure ni Mayor Madel sa sabayang vlog na Si Jox, and si Madel. please subscribe. Don't forget, YouTube, si Jox at si Madel. And Facebook Yes. page si Joke at si Madel. See you next time! Woo!